Mainit na yung mantika natin. Uminit na siya. So, unahin natin yung garlic. Ayun. Maayong adlaw mga kahigalaan, ako si Chokoy and welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, we're going to cook pork siomai and we're going to do that step by step kasama ang siomai sauce and we're going to cook with Chef Mark. Hi mga ka-wonders, ito yung mga ingredients natin para sa ating siomai sauce. So uunahin natin yung siomai sauce. Meron tayong garlic. 10 bulbs ng garlic, okay? Tapos finely chopped. And then onion, mga 3 bulbs din na onion. Finely chopped din. Finely chopped. And then chili, 25. fresh chili, mga 25 grams. Then we have black beans, 2 lata. Okay, hinugasan po natin to, Hinugasan tapos chinap natin. Tapos sugar, brown sugar, pepper, and salt. Itong ingredients na to para sa siomai sauce. At ito naman yung sa siomai natin. We have minced pork, we have prawns, onions na finely chopped, carrots na chopped din siya, and we have garlic, and then pepper, salt, and oyster sauce. And of course, yung molo wrapper natin. Nagamit din pala tayo ng itlog para sa pork siomai. Yes, sa pork siomai may 2 itlog tayong gagamitin. So gagamitin namin is smaller wrapper. Alternative lang ang molo wrapper. This will turn out na medyo malaki yung siomai natin. So unahin natin gagawin yung siomai sauce natin. Magpainit lang tayo ng oil. Ang gagamitin namin is olive oil. Ilalagay ito lahat. So 1 litro ng olive oil yung gagamitin natin for the siomai sauce. For your knowledge na lang din, you don't have to use olive oil, but you can use regular cooking oil or vegetable oil. Make sure lang natin na lulubog yung garlic natin sa mantika. Mainit na yung mantika natin. Uminit na siya. So, unahin natin yung garlic. Ayun. Make sure na nakalubog yung garlic natin sa mantika, sa olive oil. In a very low heat. Continuous lang yung pag-stir natin kasi hindi natin gusto na masunog yung garlic sa ilalim. Para even yung pagkaluto. Pwede mo na rin lagay itong onion natin. Dahan-dahan lang, baka umapaw na naman. Okay. So, habang continuous lang po yung paghalo ko dun sa garlic at saka sa onion natin na nilagay na sa mantika para sa siomai sauce natin, si Chef Mark naman gagawa na nung siomai natin. Simple lang po. Paghalu-haluin lang natin lahat ng mga ingredients natin. Yung shrimp natin. And tapos yung garlic natin. Ihalo lang lahat. Yung onion. Yung carrots natin. Yung oyster sauce. Pepper. Salt. Lagyan na natin yung 2 itlog. And mix lang natin siya ng maayos. So, nag-gloves ako para mahalo ko ng maayos yung ating mixture. Babalutin na natin siya ng gagawa na tayo ng siomai. Gagamit ako ng scooper para madaling matansya kung gaano kadami.
You can use also spoon if you want. Ganito lang po yung pambalot. Tapos ganyan. Pitpitin lang yung nasa taas. Ganyan lang. So this time mga ka-wonders, lalagyan na natin ng chili. Yung chili, depende sa inyo kung gano'ng kaanghang. Kung gano'ng kaanghang. Ito medyo marami-rami ito kasi gusto namin maanghang. Yung iba kasi ayaw ng maanghang, pwede yung lagyan na lang at the end. Pag luto na lahat, lagyan ng chili. Pero sa amin, isasama namin ito sa pagluto. So lagyan na natin ng chili. Yung iba gumagamit ng yung dry chili. Pero may gumamit kami ng fresh. You really have to continue stirring kasi i-feel nyo yung base ng yung kawali. Kasi minsan hindi mo mapapansin na dumidikit na doon yung mixture natin. Pwede mo lagyan ng isang pirasong star anise. Star anise. Para pang paano rin ito. Sige. So lagyan natin ng isang pirasong star anise, pampalasa at pampabango. Now, this time, ilalagay na natin yung black beans natin. Yung black beans natin is, optional lang. And we wash this before namin chinang. And by the way guys, pwede nyo gawin tong fried siomai. Ang gagawin natin today is steamed, pero you have an option to also make it fried. So ngayon, ilalagay na natin yung ating mga seasoning. Uunahin natin is sugar, paminta, ihuli na natin yung salt, titikman muna natin bago natin ihalo yung salt. Kasi yung black beans medyo maalat na yun. Although hinugasan natin, we still have to check if kung kumusta yung lasa niya. And then we'll decide na ilalagay natin yung salt or gaano kadami yung salt. And while we're doing this, please don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Wondering Cucina. And don't forget to comment and just let us know what you think about the recipes that we've been making recently and this recipe also. And don't forget to like our Facebook page and our Instagram and meron po din kaming Twitter. So now, let's taste kung kumusta yung lasa niya. Sorry. Ang anghang pero ang sarap. Kulang lang ng alat pero ito yung hinahanap-hanap ko. May kick na siomai sauce. So ilalagay na natin yung salt natin at lalagyan din natin ng konting toyo in a while pang additional ng kulay. Hindi ko muna nilahat yung asin. Kalahati lang muna nilagay ko. Haluin na natin ulit. At hinaan natin yung apoy. Mahina na siya. Dumiretso yung anghang sa ilong ko. Napaiyak ako't napatsi. Okay guys, napuno ko na yung isang steamer natin. So pwede na natin itong i-steam. Papakulo lang akong tubig. I know hindi namin in-introduce yung toyo dun sa first ingredients namin. But this time, I would like to inform you na to enhance the flavor of our siomai sauce, lalagyan lang natin ng konting toyo. Lagyan na natin ng konting toyo. Siguro mga punuin lang natin itong sandok natin. Yan.
Then later on, pag gawa na yung siomai sauce natin, you can still actually put on more toyo kasi lalagyan din natin ng lemon. So approximately, niluto natin itong siomai sauce in 30 minutes. 30 minutes of non-stop na paghahalo. In between, nilagay natin lahat ng mga ingredients niya. So guys, okay na yung siomai sauce natin, luto na. Papatay ko ng apoy. So we're going to let it cool down. And isi-steam naman natin tong siomai natin. Nakagawa tayo ng dalawang layer sa steamer na Ng siomai. So I think more than 20 each layer. So guys, now, kalaban ng siomai is yung steam na nahuhulog doon mismo sa meat niya or sa wrappers natin. So babalutan natin to ng tela, yung takip natin. para i-absorb yung steam. Para i-absorb yung steam niya. I-steam natin to ng 25 to 30 minutes in medium heat. Okay. So on na lang natin to. Nilagyan na natin to ng tubig. So eto na. Exciting na pangyayari. Bago nyo ilagay yung siomai natin, pakuluin nyo muna yung tubig. Yes, yeah, that's the tip. Dire-diretso yung yung Correct. luto. Kulo na tong tubig na to. So ready na siya, mainit na siya. So in-on na natin ulit para kumulo siya ulit. So takpan na natin. So we're going to count 20 to 30 minutes para okay na yung siomai natin. Medium high heat lang. At saka medium heat lang. So mga ka-wonders, 30 minutes is up. So ginawa natin 30 minutes just to make sure na maluto yung baboy natin. Tignan natin kung ano itsura niya. So yan yun. Alright. So pwede na natin isalang yung Pangalawa. next. Okay. So another 30 minutes for this. But of course, we're not going to wait for it. We'll let it be. And now, tikman natin tong natapos natin na product. Okay, now, Chef Mark. Tikman na natin. Tignan natin kung gaano kasarap. Sana masarap. Especially yung pag-mix nun yung lasa, sakto yung alat. Medyo buhaghag ng konti. Kasi dikit-dikit siya. Sobrang dikit-dikit kasi namin nilagay eh. Minaximize namin yung space. So tikman na natin kung ano ang lasa nitong siomai natin. Okay, Chef Mark. Yung sauce, I know it's perfect. We've tasted it, so it's delicious. Let's see how the siomai tastes. Napakalaki lang ng siomai namin kasi yung molo wrapper is actually big. Hinit? Sarap. Okay. Ako naman. Yung siomai itself, guys, ang sarap. At saka yung sauce, anghang. Anghang is the best. It's great. It's really great. Ubusin namin to. Hintay lang kayo dyan, ha? Kung sa Cebu pa to, kulang na to is puso. Wait. May nakalimutan kami. Buti na hindi pa namin naubos yung isa. Toto marami pa naman. Kailangan natin ng lemon. Squeeze of lemon and then toyo. Masarap to pag may additional na toyo. Yan. Oops. So nilagyan natin ng toyo at saka lemon. Mas malasa. Ano sa atin na kalamansi nilalagay natin. Ito pala yung ating siomai sauce. Nilagay natin sa isang empty bottle. Na-recycle natin na bottle. Pwede rin itong pang negosyo or Yes. i-store lang sa rep kung gusto nyo. Pwede nyo rin pamigay, pang regalo. Regalo. Pero it's a nice idea for a business. Siomai sauce. There you go mga ka-wonders. That's our episode for today. Siomai with Siomai sauce made from scratch mga ka-wonders. So I really hope that you will follow this recipe and let us know what you think about this.
and follow us on Twitter, Facebook, and our Instagram. And also, don't forget to like and share and put your comments down below. Alright? Okay. Daghang salamat mga ka-wonders. This has been Chakoy and Chef Mark. Stay home, stay safe, and peace.